Kaya ko lang ba? Ano pa? Hindi ka naman po. Pangalan ka na kontan. Sige ka naman po. Dalawa pa kang labs. Samgyupsal sa bahay. So, ito po yung aming dinner. Yung samgyupsal, magagawa nyo naman po sa inyong mga bahay. Importante lang, meron tayong kimchi. Ito po yung cabbage kimchi. Ito naman yung radish kimchi. Tsaka, ayun, mag-grill po kayo ng pork meat. And yung lettuce wrap natin, ito yung napaka-cabbage lang yung meron kasi kami. Siyempre, rice, hindi yan mawawala. And any fruit you have sa house, meron kaming mangga kasi season ngayon. So, ayun, pwede ka nang mag-samgyupsal sa inyong bahay. Let's eat!